Hey, what's up guys? Kamusta kayo? It's Janrich, Cruz of Tattoo. Today guys, meron tayong client, si Sir Mac Paringit. Isa siyang client galing sa page natin. Yung design niya guys is inspired dun sa previous na pinost ko ng Dragon Koi Fish. Pagkakita niya nung post natin nun, yung video din natin nun, agad-agad nag-message siya sa atin. Tapos diniscuss namin yung tungkol dun sa design na gusto niya. And then, we came up with this. Okay guys, Dragon Koi din siya. In-incorporatean ko ng 2 clover leaf as per his request. Tapos may isang maliit na building. Hindi ko alam kung ano yung meaning sa kanya, pero ayun yung design niya. Yan ang ating gagawin ngayon. Gusto nyo makita yung FB page ko, ito yung link. Ilalagay ko rin sa description para makita nyo. So paki-like na rin yung page natin guys, salamat in advance. As you can see guys, iba yung setup natin. Try kong tumayo tayo while nakahiga si Sir. Nga pala, ilalagay natin to guys sa right arm. Black and gray lang siya. So, nakasetup na tayo. Usually, ginagawa ko, gabi pa lang, nagsisetup na ako para kahit late ako magising, at least naka-ready na. At least stencil na lang, okay na. So yun guys, samahan niyo ako sa session natin today and sana ma-enjoy niyo to. Sir, introduce lang kita. Si Sir Ma, from TAF, karating na siya. Medyo napaaga si Sir pero okay lang. Break muna namin. Ayan, update. Yan. Alright. So guys, ayan. Kakain lang kami ni Sir. May free meal. Game na ulit. Game na ulit. Shoutout nga natin si Ma'am. Shoutout mga sir. Ayan o. Shoutout kay wife ni sir. Ano pa sir ma'am? Cruz. Okay. Shoutout sir ma'am. Ayan sir. Sinasaktan ko lang asawa mo sa blend.
Bago kami bumalik ni Sir sa session, shoutout lang ako. Shoutout kay Leonil Catalunya, Paul Han, and kay Johanna Trosio. Thank you guys sa suporta at sa pag-subscribe nyo. Please continue watching sa channel ko. Nod-nod lang kayo dyan. Thank you, thank you. So, balik muna kami sa session ni Sir. Guys, natapos din. Alright, tapos na kami. Finished product. Steak. Thank you, sir. Thank you, ganda. Okay guys, tapos na kami sa session namin. Salamat sa pagpanood. Please subscribe to my channel kung di pa kayo nakasubscribe. Like and comment. Pakishare na rin guys. Okay. Stay tuned kayo guys para sa next video natin. God bless you all and keep safe. Thank you.